ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Is it good morning? Good morning. Good morning, guys. Marunong na po siya. Ay! Ay! What happened? Marunong na yan maghawak ng bato. I know. Marunong na po siya pero may pagkachismosa. Gusto niyang tingnan yung sarili niya sa camera. Oh, ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Oh, that's you. Oh, it's you. Marunong na po yan maghawak ng bato. Oh. Is that you, Baba? It's so pretty. Bagong ligo po yan. Bagong ligo po ang baba namin. Yeah. Bagong ligo yan. Yeah. Yeah. Ang higpit. Ang higpit. Yeah. Good morning, guys. Nakaluto na pala si Sisi ng breakfast namin. Well, brunch na to na dahil. Brunch na yan. Oo. And si Indy, busog na yun. Ay, gusto niya na matulog. Ayaw namin patulogin kasi para matulog siya sa aming shopping. Yeah. Ay, so sarap. Mayroon tayo, ano to, longganisa? Longganisa, hamonada longganisa daw. Hamonada longganisa. Ay, egg. And hotdog. Kain, guys. May pa-sponsor na naman po sa akin ang Sisi. Kinumpleto niya na talaga yung aking phone. So, ayan. Yung case sa kanya. Ito naman sa kanya. Bigay niya sa akin. Oh, kumpleto na siya. Charm siya sa phone. So, ilalagay ko daw to sa ilalim ng case para makabit natin tong charm. Okay, gawin natin yan. Ayan, may palawit na yung ating phone. Ang cute. Look at this, Indy. Look, kami lang pala kaming tatlo lang ang pupunta sa Burnside. Yung mga bata may iwan kayo dan. Para mabilis. Right, Baba? Just you? Ah, you gonna go shopping with us? Yes? Yes, matutulog na yan. Antok na yan. Hindi ko siya pinapatulog kanina dito kasi para hindi mabita ang tulog niya sa biyahe. 15 minutes daw. Guys, dito na kami. Kami lang. At si Indy. Kami yung bait na baby. Kami lang mag-Burnside. Plano dapat kasama namin yung girls. Pero wag na. Nakakaano. Kasi kahapon, grabe sila. Naka-stress silang, ka-stress yung mga bata. Ngayon, kami lang. Ang bait ni Danny Boy. Pinayalan kami. Na kami lang. With Indy na hindi na umiiyak. Hindi naman siya umiiyak. Ayan siya, oh. Nakatulog siya. Nabitin na naman yung tulog niya. Natutulog lang. Iwa-white noise na naman to ng mama niya. Meron sila ditong LV, oh. Oh, cute. Kailan lang to nagbukas? Tommy tayo, guys. 50% off. Mag-try-on tayo dito sa Tommy. Good luck sa'yo. Oh, sige dyan ka sa isa. Uy, kasama kasi siyang bata. Ang ganda kasi nito. Ang cute. Ayan. White pa. Diba? So, itry ko yung size small. Asa pa talaga ako sa small. And eto large. Ayan, large. Ano kasi ito? Naka 50% off. Ano na lang siya, guys? 190 na lang siya. Dati siya 199. Ayan. Hindi ko na tinanggal yung dress ko. Ito yung large. Feeling ko large ako. Kasi gusto ko yung medyo malaki. Dito, oh. Ayan, large. Ayan siya. Ganda siya. Maganda yung, jacket dye. Hindi ko alam kung maririnig niya. No? Ayan. So, yung large. Ganito. So, ito yung small. Parang maganda rin siya. Oh. Small na lang kaya. Kasi, hindi ko rin alam. Ano ba? Kasi, okay din dito. Maluwag din kasi dito. Ang inaano ko ay yung maluwag dito sa may kilikili. Gusto ko yung medyo maluwag dyan. Tapos dito, ganyan siya. Ganyan. Ay,
Pakita ko kay sis. Tingnan mo tong size na small. Sinukat ko ulit yung large. Kasi, oo. Pinag-isipan ko kung small or large. Nung pinakita ko kay Rice, ayaw mo yung may padding? Ay, yung red? Oh. Ay. So, pinakita ko sa kanya, sabi niya, wala naman daw na difference. Kasi pinakita ko to sa kanya nung una kong suot. Yung pagkakaiba lang para sa akin dito, medyo tight to. Ito, medyo loose siya. So, ito na lang sigurong large, no? Kasi baka lumaki pa tayo. Instead mag-diet, palaki pala. Ayan, ito na lang. Thank you. Thank you, Sia. Guys, unang shop palang pinasukan na may bit-bit na agad. Zara naman ko. Bago na yung Zara nila dito. Ay, may sale din sila, sis. Tulog ka na? Oo. Pasok pa lang namin, guys. May nakuha na ako dito sa rack na to. At suot ko na. Eto siya. Pakita ko sa inyo sa salamin. Ang ganda. Ang dami ko ng ganitong denim. Ayan, ang ganda, oh. Ayan siya. Wala na. Kunin ko na to. Sinukat ko lang. Pagpasok namin, ito yung nakita ko. Denim. And, ang ganda niya. And, ito nakita ko rin. Ayan. Di ba? Ang ganda niya. Wala. Dito naman yung mga new collection. Parang yung mga noon na suotan natin, oh. No? Nagbabalik na naman sila. Sabi gusto ko yung blue. Meron kanya. Ang dami niyang kinuha. Pare-pareho nang meron na siya sa bahay. Ewan ko ba. Ba't ang kinukuha niyo yung meron na siya? Napaka-consistent niya sa kanyang color. Blue naman. Blue. Kanina may kukunin siyang checkered. Sabi ko, mayroon ka niyan yan. Yung pagsundo mo sa akin, yun ang suot mo. Bibilin mo ulit. Ayan. Tanang maximum, nag-overcome. Kaya nga, yung suit niya, bibili niya ulit. Tanang maximum sa akin, more than to, guys. So, kailangan ko magbilang. 10 yung maximum, guys. And sabi ko, 10 to. Eto pa pala, suit ko na. 11. So, okay lang yan. So, magsukat tayo. Pero eto, kukunin ko talaga. Kasi ang ganda nito, guys. Oh. Tapos na ako magsukat. Ito yung mga sinukat ko. Okay sila. And si Indy, ay, patulog ulit. Akyat kami sa kids. Sa kids naman kami. Sana may mga kay Holly. Ha? Ikaw makakakuha ka dito. Ayan, bayad na kami, guys. Self-check tayo. Meron pa akong isa dito. Unahin ko itong suot ko. Nasaan yung i-activate pa siya? Ito, ano nakalagay dito na ano? Ay, nabara na. Ayos. Nabara na tayo. So, ano to? Your basket? Just put it in the basket. Ah, just put it? Yeah. At alam niya na? Dito ka na lang kasi, sa'yo yan? Oo. Okay, yeah. Okay na, wow, ang galing. Yeah. Tapos, i-add ko lang ng i-add? Yeah, just put everything in. Ah, talaga? Wow, ang galing nito, guys. Hindi ko na ini-scan. Ang ganda. Amazing. So, hindi na siya ini-scan. Parang Uniqlo. Bermuda. Wala nang scan, guys. Dinadrop na lang dito sa basket na to. Sure. Galing dito, ha? Tingnan nyo. Okay na to, guys. Ayan. May kulay din. Ayan yung mga linagay natin sa basket, to. Ah, dito. Sa parang sink. Okay, then, pay. Ayan, tapos na tayo. Ang galing ng self-checkout natin. Ang galing dyan lang nilalagay, oh. Hi! Hi! Okay. Wala na ba ako naiwan doon? Wala na. Okay. Ako na yan.
Meron silang mga pang men na perfume. Gusto kong bilan sila kuya kasi si kuya nagpe-perfume na. Tsaka si Zach. Ayan dun, oh. Bili tayong isa. Bahala na yung dalawa kung magustuhan nila. Kasi kung dalawa, hindi ko alam kung magugustuhan nila. So, doon ulit tayo sa amazing scan. Amazing check out. Ano? 55. Ano? Mag-amoy kami ng arcade. Bango. Diba? Ay, nakabili na naman tayo, guys. Orchid, bango-bango. Eto ba, may ano, may... Parang nilibot natin yung self-check. Lahat ng self-check dito. Lahat ng self-check sa Zara, Trinay. Ano muna tayo? Welcome. Okay na, di ba? Yeah, lagay mo. Hello. Dito kami sa Lorna Jean. Ganda rin ang green dye. Ayan, oh. Labas kami dito. Ayan, dami kong pants niyan, oh. Naalala mo yung pants? Yung pants ko dyan. Dami natin binili. Oo. Ang ganda naman dito, oh. Ay, ang init. Wala. Hinahanap namin si Peter. Yeah. Ito kami sa T3 Plaza. Andyan yung ganda. Kasi, this time, totoo na, mapipick up talaga natin yung ating camera. Sure na talaga, binayaran na. Pick up na lang, collect na lang talaga siya. Totoo na to. Ang init, guys. Mas mainit ngayon. Everyday, mas mainit. 38. Yeah. 38. Tapos, after nito, punta kami kila Sharon kasi nandun yung mga... Hindi yan kasya, sis. Ah, hindi ba? Sorry. Sorry, sis. Gunting lang yun dyan. Init naman ang ulo today. Ayan, lang naman. na-secure ko ng aking mga ano dito. Kasi nilagyan ko siya ng tapes kasi kanina, Diyos ko, bra na lang pala, naglalakad ako, nakabra na lang ako. Tingnan niyo yung vlog niya kasi feeling ko na-capture niya. Nagulat siya, sis, nakabra ka na. Kasi di mo nakadelim ako. Ito yung napipil ko. Ito hindi ko na napipil kasi wala na. Nakabra na lang talaga ako. Kitang-kita sa Zara. Ewan ko. Kasi hindi nakatulog na. Magkukulag lang kami. Sige, i-ready mo lang si B. Yeah. Sige. Chika lang ako. Ayan, na-secure na. Nagdala ako ng ano. May dala naman talaga ako nito lagi. Pag mga ganito ang suotan natin. Kasi, kanina, yung nangyari, nagsukat kasi ako. Nagsukat tayo, diba? So, yung dikit niya, hindi na siya masyado pala dumidikit. So, akala ko, pag ganun ko, okay lang. Hindi na pala. Tapos, umakyat yung second floor. Andito na pala yung... Ito kasi, sa kilikili to guys, hindi to yung dito sa likod, yung strap niya. Yung parang siyang shoulder bag lang. Ginaganon. Ayan, oh. Ganyan lang siya, oh. So, bumaba. Kaya nilalagyan ko yan ng tape. So, kanina, hindi na dumikit yung mga tape pag, ano natin, pag tapos natin magsukat. Kaya bumaba. So ngayon, okay na siya. Secure na yan. Hindi namin ang galing. Pinakain namin yan bago kami umalis doon sa, ano, sa Burnside. So magkukulik lang talaga ako ngayon dito ng camera, guys. Meron na tayong camera. Nakikiuso na rin tayo. Sure. Hindi. Kailangan ko na rin talaga siya. Okay. Nandun na ba? Nandiyan na, be? Yeah. Alright. Thank you. Dito na tayo, guys. Kukolektahin na natin yung ating camera. Thank you very much, mate. Thank you. I'll just get you to name and sign. Dito na kami kila Sharon. And ayan. Andun si Holly. Nagsiswimming pa rin with Tito Dan. Yung iba, bata nandito, nagbibihis na sila. And mag-unboxing sana ako nito. Pero sobrang init. And then yung camera ko, guys, yung lens niya, nawala na yung tornilyo niya. I-insert ko yung itsura ng aking camera. Nagtatampo na yung aking camera, guys. Oh. Dito ang kami kila Sharon. And mag-unbox na ako ng ating binili. Dan. Andun si Holly tsaka si Dan na lang. Ang sarap daw ng tubig. Kasi sobrang init, guys. Sobrang init. Ayan, yung dalawa na lang ang natitira doon. We're gonna see Veronica tonight. Kabalik na pala kayo sa bahay ni sis. Ayan, meron tayong mga chips. Hi-ho. Saan to? Sa atin ba to, be? Sweet chili sa atin to? Ayan, tortillas and roller coaster. Sa atin ba yan? Yeah, I know, yeah.
Ang aga-aga pa. Magbubukas na naman siya ng alak. Alcoholic na talaga itong friend. Sabihin talaga nila ba, grabe na talaga ako. Alcoholic na talaga. Sabi, mas kato na naman. Ang aga-aga pa sis. 5:23 pa lang. Tapos ito na naman mga pulutan namin. Alcoholic era. Yan na pang ang tubig ngayon. Ay, meron ka talaga. Yung green to, no? Kagabi pink. Masarap din kasi ang green. Alin, anong mas gusto mo? Pink or green? Parang nga, di ba? Narinig nyo na siya. Yun din ang sasabihin ko. Narinig nyo naman. May voice over po ako. Ayan. Paano? Pag ginanin ko to. Oh. Sige, set up po kayo. Oh, guys. Bones. Ay,
ng isa't isa. He's talking to you, baby. I love your... Can I borrow your ring? May binigay si Veronica kay Holy ring. Ang ganda. Ang pangalan. Pakita ko sa inyo mamaya. Actually, silang tatlo. Yun na ba? Ano? Ano? No, it's the same. Yeah, It's the same anyway. Yeah. Many juice. Many juice. Mas gusto ko pang... Isarap kung isa natin. Sa titlit lang sa kinainin natin. Ah, yun tayo. Yung ano yun, yung Blue House? Umorder si Lyra ng isda. Yung Blue House ba yun? Hindi, iba naman Iba ganda. yun. Ano ba yun yung magandang discount ko ng baby? Wala na yun. Ay, wala na yun? Ano na doon? Hotpot dito na. Hotpot dito. Ayan, Hokkien noodles sa kanila. Hotpot din yun. Yung Oh my God. This is a... I know. Ala, ang laki. Kaya nga. Para naman ako nito. Ano ba pinagkukuha mo? Glass noodles. Ito yung akin. Ito, classic spicy. Diba? Vermicelli, oo. Glass, ang nakalagay, glass noodles. Ayan, naman yun. Oo. Spicy to. So, mayroon How siyang is it though? beef at saka pork. Tapos may mga itlog. Yung ano? Pugo. Tapos ano? Okay, wait. Ano nga to? Ano sabi mo to? Oh, ano nga to? Rocket? Rocket. Lava. Beef bowl. Lava. Anong nangyayari? Sabi mo nag-ano to? I don't know. Feeling ko lang kasi lava. Lava. Hanap ko This is naman. Ayan. Oy, Hindi ko sure. Diyos ko, grabe naman ko. Ano, seaweed? Sa iyo ba to? Oo. Okay. You go at Ayan, Diyos ko. Hintayin ko kayo para sabay-sabay tayo. Ayan yung kay Kat. Ano, bone broth sa kanya. Thank you. That's it. Thank you. Monica on. Baba. Here you go. Here. You like it? You can have that spoon. You want? Colin, do you like it? Anong meron doon? Anong meron doon? Chili daw. Makabenta. Gusto mo ng chili? Yes. Unang kabayan ang hanggang sa'yo. Hindi ako kinakubir. Ay, yucky. Ay, ang sarap ng float eh. Just pull it out. Kunti lang yun. It's falling down. You wanna try this soup, Elijah? Thank you, Ben. You wanna try this soup? Huwag mo na lang ng Hindi ko na kaya. Oh, dami pa. Oh, sana pala. Kunti lang ninagay natin. Dami, oh. Sikat ang winner, oh. Well, tatlo naman kasi yung mga bata gustong-gusto rin yung soup. Ayun yung sa kanya. Diba? Wala na. Oh, very good. Mid lang. Wala. Ano kinamo? Pork ba? Ako pork and beef. Smile, please. 1, 2, 3. Look at me. Look at me, Dong. Dong. Smile, Elijah. Here. Here, the camera. Tita Manay. Look at Tita Manay. Ito naman ko sa inyo. Ito diba si Pogi? Smile. Good job. How about you? Smile. Ito wala talaga. Ikaw, ate. Yeah. Oh, smile. Bibigay ka ng ilata. Oh, sige. Ano ba itong, anong pangalan nitong inano natin? Hindi ko alam. Nag-order ako ng chocolate ni Holly. Gelato. Thank you. Welcome. Dana here. Get our whole. This is all hot chocolate? Yeah. Okay. Nutella now. Okay, thank you. Marshmallows in it. Is hot chocolate. Alright, thank you. Thank you. Maghihiwalay na sila.
4:40. Uwian na guys. Anong oras na? 10:11 na. Okay, race tong ano. Sa'yo tong... No, 10. Okay. Kita niyo ba ako guys? Guys, nakabalik na pala kami dito sa bahay ni Ray. And, eto yung ating unbox. Kasha? Ang ganda! I-try mo yung ano. Ano, komportable? Matingin ba? Ayan. Unbox na natin to para magamit na. Makita nyo lang ang camera ko. Kakatawa si Ayla. Nakakatawa si Aileen. Right, Ayla? You're helping Tita Manay? So, ano to? Combo pala to, guys. Yung combo. Creator combo yung kinuha natin. Mommy, put it away, Baba. Where is it? I'm not sure. Mommy, where is So, ito it? yung mga lisensya niya. Lisensya niya. Ito. So, ito yung case. Yes, that one. For my son. Gusto niyang idikit yan. Asan ba yung ano? Wala dito nakadikit. Ah, hinahanap ko yung ano. Wide lens? Oo. Nandito yung sa bag. Gusto, ano yun? May ganito. Ang ganda. Nagagamit mo ang pouch mo. Hindi mo nagagamit. Ayan siya guys. Happy Ala. title of Mama. Happy title of. Ayan yung camera. That's it. Okay, I can only give you one, okay? Just this one because we need to use this. So, ito yung charger. Na malaki. Power bank. Ha? Power bank. Power bank daw pa. Okay. Tapos may... That's like the LA fires, just look at that. Yeah! That's in, Can I is it a new one? in the bottom? Oh, this is the LA one. It's got Cosy, Tap, Aussie, Cosy. Oh my god, that's scary, Oh, isn't it? that's It's like a movie. Yeah, it is. Doesn't Ito work. yung mic, no? Yeah, more. Ayan yung mic dog. Dalawa ba? Isa? Ah, isa lang? Yung mic? Mic? Oh, yan. May isa. So, sorry. Akala ko dalawa. So, tapos, etong isa, That one. power bank din to, sis. Hindi. Yan lang yung ano, base. Base niya para dito. Sa tripod. Ah, sa tripod. Para ma-screw. Hmm. Yeah. Ayan. Ito may screw din. Ayan, pareho. Pero power bank yung isa. And, ano to? Ah, ito yung stand. Yeah. Tayo na talagang mayroong ganito din. Ayan. Stand. Wala yung lens, be. Ah, ito. What are you doing, ate? And ito yung parang, anong tawag dito dahil? Yung pupusa? Para sa wind, no? Parang sa wind. Ay, anong tawag dito, guys? Saan to kinakabit? Tapos, ayan, para sa wrist mo. Ate, Holly, that's enough. Hindi na tayo magkarinigan dito, guys. And ito yung charger niya. Port sa charger. Ang dami niyang packet. Ano to? Ang dami niyang parts. Meron naman siya dito po. Ano to, Day? Magnet? Ah, magnet para sa ano, mic? Ah, magnet. Yeah. Saan? Ano, idikit mo dyan. See? Ah. Kapag ginano. Ah, para siya yung sa loob ko. Tapos ganyan. Ah, okay. Magnet pala siya, guys. Nagagamit mo ba? Pero alalagin mo, tapos nagiging. Hindi. Huwag na. Okay naman. Naririnig naman kita sa vlog. Dagdag trabaho pa yun. Tapos baka hindi pa makapag. Kaya nga. Tapos walang sound at all. Huwag na lang. So, eto yung lens. Eto, ang ganda ng lens na to, guys. Sa car ni Race, kita ang lahat. Pati alikabok. Kasi wide lens talaga. Kita lahat ng tao. Ayan yung kinakabit. Ay, ako na talaga. So, ngayon,
Sabi mo, may ano to, diba? May... Wala man SD card. May SD card ko? Wala to. Di ba akala ko may 30... sa TEDS yun? Sa TEDS? Wala. So, wala. Meron akong doon. Yung luma kong Osmo, meron yun na SD card. Yung maliit kasi, dala ko. So, try namin. So, wait lang guys. Ayusin ko lang ito. Hindi, si Sisi pala mag-ayos nito. Pero maganda yung pouch pang lagyan ng Andi. I-return ko to. Ayan. Yung isa lang? Yung malaki na. So, yan yung ating bagong camera. O, diba, guys? Ay, ano natin to? Ayan. Ayan na siya. Ay, naka-charge na. So, wait lang, guys. Bukas, ito nang gagamitin ko pag madali lang siya. Ate. Oh, no. What's that? Go, baby. In the morning. Kados, uwi na bukas. Okay na pala yung camera, guys, na setup na. See you, Dong. Oh, good night. Yan na, guys. Bigyan na nalobat ako, guys, kanina. Okay, so let's close the vlog. Thank you. Thank you. Please like, please subscribe if you're having it. See you next vlog. Good night. Say good night. Bye. Say good night. Good night. Good night. Good night, ate. Here's you guys. Yeah, see ya. Say good night. Here's you guys. Every people that watch us, say goodbye. Bye. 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 Good night. Okay, bye. Bye. Okay, good night, dong. Good night. See you next time. Next time. Oh, bakit ni Dudu? Okay, guys, thank you. Bye. Thank you. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me.